Makinsi ka madam yan? Yan? Kaya mo nalabot sa office ko. Sige, sir. Wala lang ako ba na yung panilo? Ang dami kong uta. Hindi mo ito po. Isang ba, no? Yung kaya nito. Ako, mamalo, hindi ka mamalo. Mabalo ako sa ako. Nagtan na sila kayo. Sawan. Ay, naana ko rin mo. Masarap ko lang yan. Sorry. Hindi ko na tuloy. 3 hours? Wala na. Alam ako ulit na ulit sa Ay. Parang kapag sabi. Ikaw baga, pinakala ka baga pala ni Papa American.
Uy, padugong. Diba? Ibalik ka doon. Diba? Tapos mo ka doon. Dapat balik. Oh, oh, oh. Ah? Bukasan mo. Bukasin mo. Alam mo na lang. Eh, wala ka na maglakad. Kasi ako, wala po yung wala. Ako na, ay, bukasahin lang ako. Basta po. Ayaw, panado na ayaw. Atlas na to, ay bahay. Ay, ba na na siya? Tawan. Atlas ako. Di man sila makapigil. Ano oras ka mamaduman? Amad mana? Ha? Wala. Ikaw pala, bumaya pa nun. Ikaw pala, binunod mo.
dito na. Saan ba? Balak ko sila. Kain.
Yan mo magandang ano ito. Pamaganda ito. Tama. Pero pagtulog mo Pwede na pa. okay. Okay. Tira ka sa keto. Tira ka sa keto. Okay. Kuya, bakit ito? Sana din ba nga? Ano ito ba kami? Kailan, ano? Hindi pa sa namin doon.
One. Online. Nakuha ko din dito mo. Tama ko. Grabe. Ayaw mo bang tulak mo? At na sinalo ka ba? Sinalo ka. So, yun. Ang pinilig ka ako. Sino may? Hindi ka ba mga kung babae ka? Sa Bible ito, hindi ako makakuha siya.
Ayun, ano si ano? Charot. Inervyo. May klase ka mo yan? Equal. At siya. Ano oras yung klase mo? Alas 2.
Big engineer. This big, yeah, engineer.
Masarap to.
YouTube. Uni kami o umaman o uni ganun pwede. Kailangan ito ako. Tipo de very oh yan eh Basta nagbakal ka, screen, hindi ko ako ni kuya mo. Sure. Okay. Ako ba? Kulang pa doon. Ako ba? Dito ay. Ano Ayun na, hinuwan ka na pag-consider picture mo. tayo? Hindi man ako mag Tayo. Hindi na. Ano din yung nabot na? Ah, ito.
Kawayo naman yun. Galing mo na mag-pray. Putang ina mo pray. Paggaling yan. Marila ko yung kasanugan. Makawa ka na mag-pray. Ang iyong ano, Ano? President Mayor. Aray ko, putang ina, o, diba? Nakakaputang ina. Don't worry. Start of the year. Oh, di ba? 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 Oh, di ba? Nagana kasi. Sumulo ba kasi? Nawala pa dito. Nasa Wilson. Pero nasa Wilson, hindi na kabawasan. Ito mo, nagpupula-pula. Ako ang mapula-pula. Balik ka ngayon. Hindi kasi sa ako yung... Hindi kasi... Ah, Hindi ang gawa ng Sundong kita din. Ito. ah. Ang galing nito. Okay, what is that sword? Hello. Bumarap ka rin yung nagagawin mo. Amit kita si Dio. Nawala na sa temple ka tayo mo. Ano rin yung taso, ano? So hard. Pag-start mo. Ano mo na mo? Kasi di ko makakapata mo. Nako, na-skin. Serisi.
Wala na mo kayo sa station. Hindi na nawala ni Tita sa pa. Pero gusto pa lang is pag ano na. Kapag ma... Ay, alam niya, alam ka rin niya. Ano na naman hindi naman. Sabi ko mga kasi. Pero ito ako mag-school. Saan doon? Dudong ko. So, ano mo nila doon? Ito, abot pa. Wala pa. Wala ka din sa akin. Ay, sabi mo ko. Now, She's habulin ni May. ala, electro, lumit ka. Electro, 2022. Pag hindi, gusto. Sabi ko pagtulong. Ah, sabihin mo, Abang ako sig. 75. 7 minutes. Kasi ang talaga lang, nakano. Bawal dito ka. Wala, bakit tayo dito ka? Ako wala. Hindi ko ba? Yan ang kawa. Ano? Ha? Sa Fairfax? Fairfax. Badal ko. Ano, yay ka na, ano, Kakuli pa sa CJ. Kakuli pa sa mulo. Ito mo pala niya, binambot mo. Siguro, ito. Okay, dahil tapos. Ano naman? Dali ang sumunod ang ali. Okay. Ano na? Kasi, Na. Anong paharapan? madaan. Madaan na. Malapit Tutu, na. tutu. Umalik ka dyan. Makatalo si. Sada. O, yung naging sa baba. UK. Dapat dito. Pagkapa.
Woo! Ubus! Ulti ko. Ikaw naman na tubig. Ha? Sabi ako? Hindi, wala sa akin magtungkol. Hindi na bitbit. Wala. Ikaw sada. Kasi ko ba, kay kasi kami ang kami-dubi. Meron na nga yun. Expert na mag-vlog. Expert lang ka, wala ko din mag-vlog. Resolve. Wala ka lang ito na. Not available. Available. Camera naman. Tagal. Masih pilih. Usually ka man swimming na ako. Uwi, lumuwas mo dyan. Tawag din yan. Yung buto. O, bawas. Bako siya. Hindi na ako talaga. Mas mayroon, mahuli eh. Ano ko din naman kayo mag yan. Ha? Ano, Mountain? Iwan, sabihin daw. Weak daw CGU. Bayad ka lang.
Marami na rin sa'yo. Nakalit ni siya mo pa. Gulo-gulo. Wait, Roblox ka lang. Ano pa doon? Ano? Mga masig mo lang dito. Masunod sila. Uy, grabe ko ito. Usage pa ito. Nakakuha si Dins na pulis. Siyempre, may makakagod kaya nga diba mga iba. Puno pa rin na ito. Ano, pulis? Wala mo pulis? Wala pulis. Ito, pulis ang pwede ka. Ano pala? Phoenix, bakong pulis. Hindi nung gawa. Gago. Mas rigid ka na talaga. Ano? Dahil nung sa Tamuya, Ano? dahil yung kami nabasa, Mainit pa pa sa mga gano'n, bagay kasuwalo yung mga tawag yun. Kasi, dahil na yung ako sa mga ito. Paro! Nawa ni Kopi. Nawa ka dyan. Ano, kalakalan din si Gio. Kalakalan ko din. Baka na ko, first half, makawin ka dapat dark. Naku yung accessories ko. Third ko, dito, Pinalitan ka na ni Andre. Drink, mas video. Eh, ano na makaya? Baga na sila. Ano ba? Ito nga din. Woo! Digdig ito. Habang lang ano ko, pati mo. Ano din ako? Paano ito si Bernard? Pangit kay Bernard? Hindi ko kay Joe. No, that, Namakus na ako. Nagpapasal ko. Well, ito, yan, give practice. Ata. Kung gusto mo, pala ko lang. Ay, makabagal kasi sa kuya. Ito ako sa iyo. Ano ba kaya siya? Kasi kasi naman, hindi ko
maybe. Hindi ka mali. Para ka si Jay. Bago na ka magaga po siya ni Kate. Ito ba yun? Ito. Ito kaloso. Gagapon ka ni Kate. Dadako lang nadako. Hindi ka na ito. Ano ka ba? Oh! Ikulong gulit ko. No, so tingnan ko sa kuya mo. Sabi ko gagapon si Gigi ni ano ni Kate. Mag-ibig ka nga. Tapos sabi ko si Kate kapag dyan. Uy! Oh, si CJ! Ang sabi ko! Ito dito si... Ako mahibig kay Dugo. Dahil sabi ko, ano, hindi ko na CJ. Yo, bakit naman di pa ito tigayos ni CJ. Ano din ito? Ay, nagulit ko. Ano? Abangan ko ako din si CJ. Ako ako lang po. Buti lang ako si CJ. Kaya wala to. Ipukoy ka kay kuya mo nga, ginamay mo si CJ. Bibigay ko lang po kayo sa'yo. Tapos bibigay ko sa akin. That's way para sa'yo. That's way para sa'yo. Ako, beer. Siguro, ako ng beer. So, may order ito. Reading, ano, Oh, three, ay, pakuwi.
Punta tayo ikaw si Biso. Ako nga kakaon. May pakusugan pa mga. Yan, matatapos. Pakusugan pa ano. Ano tayo? Wait, yan. Oo. Ano? Ginagalan pala na yun. Ano? Ginagalan na ano. Ano ba lang tayo mo? Okay ka ano kaya ano ano kumagayo mo tayo. Yes, sige. Ano? Ito mo ka ano kumagayo. Nata. Ano na? Abong na. Yun na nagpagadaan. Ginagalan mo yan ako mo. Kamay ano pa na may kabit pa. Oh, yun. Ay, lubot-lubot ni Sige. May kabit ako sa Tuyo. ikaw dito. Bakal ka lang sabi naman. Nakapang ka rin suman. Bakal ka nakilit mo sa buhay. Wow, shit. Pagkakarigot ko, mga na. Oh, shit. Agad lang. SBS Kaya ako na ako makakapag niyan. Charge ko ano. May draft? Hindi nga sa mga Una kaya nagping ko education dun sa Una ko kapatid. pala sa likod na sa mga ano. Kaya mga kasama. Mga ano ka pa? Mga kunyan luluto. Puka. Okay. Tama din tayo mo. Pag super gaday naman malabang na Hindi, kadikit ka na. naaarog mo kanto sa buwan. Nasasabon mo. Dahil mo pag nakulot ng lag mo kaya. Ano? Gaganda lang. Hindi talaga nalaba. May SP type to. Ha? SP. Tingin ka. Hindi ka na. Puka. Running forward. Buwang hayop dito. Kasi lang ko yan. Loyal City. Ito mo. Bracket. Uy. Ano ito? Ito pala message. Let us go here. Sige, sabi dito. Ah, sa kuya eh. Ito ko. Aray, seeking ano? Seeking Loyal. Loyal. Aray, mas kali tingin ko ito ba?
Please. Show your BTS. Pag sinabihan mo ito, lagitan ka pa. Pinto ako. Kiss me. So waiting. Good over. It is. Fruit. Ako nag-alkin si Dio. Sige. Ako nag-alkin yung mamura. Begini. Hindi na may PKC. Ikaw, bukas. Umate yung feeling mo man. Kumain lang kasi. Ikaw din. Lugi naman ni Adi. Ika. Adi. Ooh. What do you Ano, Sage? I-accept ko rin ni Sage. Ngayon ako copy kay Sage. Makurupos kita si Dio. Accept ko rin eh. Bye. Si Dio,
liw, sumulog na sa daw. Nagilaw ang mata ko din. Ayun. Nagilaw, ano? Pili yung mata ko. Isisiti ka na nga yung pasibi. Para buwan eh. Nakakadunod na rin itong nakain sa isip. Wala mo yung digit. Balik kayo, mag-push kita sa balik si Gio, may kindi ako ni Gio. Gusto ko na kindi ko dito. Utang ina nyo. Yan o. All legit ka rin. Ako, uy! Babe, Ah! di naman ano, okay. Ako na, Jay. Parang mga kajili mo lang kami sa akin. Ilan? Ang siwan. Eh, sama yun. Sama yun. Kasi nagkaroon sila. Oo, daw ba? May ikabantayan na, okay? Ano na? Aldrin? Kaya pa doon sa depan. Tatamang ka rin dyan, kami dito. Bigyan ako kung may kapalan. Eh, siyempre, sinaro doon sa mga trip ang ano. Ay, kinapulay. Dito na, may tindis mo. Ito, madali pa ma. Why not say? Ito daw sa game. Bang, dapat kita. Nabeta ka na, ano ah. Ano na ka? Ano yung bubble? Hindi ko makikita. Ano? Hindi mo dyan gumawa. Gatas ka. Hindi mo nga nag-giro wala. Bira, tarot mo. Gata. Tiga daw. Oo. Ayun mo, sabay yung ako. Ako, bumala ko. Ako may ice-dip kayo. Ang sino ko. Ano?
Pipit ba? May paplong ako. Paplong. Paplong masarap ako. Ginawag ko. Nagbakal baga ako lumaan, tapos ano pilay, tapos nakatakas pa. Na ano baga, nakalaya. Sabi ko, gawalog ka. Tapos wala na dumalingan, wala na sa pilay ko na. Tapos iba na silang kinuha paplong. Ako din lang mga kalkan sa H-ball, yung kaya hindi. Human ka ba, no? Human. Ano daw yung Okay, so. Ito mo naman ito. lago sa H? Ito mo naman ito. Nakinit ka nga. Ano mo ba? Wala ka. Hindi pa sana niya. Pag di ka pinagdalahan doon, kasi, matipul naman ako si ano na yun ito ko ay wait ang may po ako ay mawag kasi po nakakalaw ano kaya ang may dati tuwing ko po ay dati ay hindi ko ko mabayaan Para ka lang sige, pinag-pamilya ba ba ka? hindi lang mo nagawin Awitin daw mga tayo masulit. Kinain daw nito lang. Ulitin na, hindi manahimik. Ma, tapos ang mga na. Hindi mo daw sila. Ano dito sa tigudulan tapos ibalik yung eh lagi tigil dito ako. Lagi ko na wala tapos yung tigudulan ano ito? Tigudulan ba lang yung skill ko may grupo tapos may tulog-tulog yung kaya mo ay may room, makano, awitin ka play, Say, YouTube, ay, B. dito. Ay, sa kanya, ano po, Sundo ko mo. ay,
Ibu ako po. Ano, palit mo? Ano, squadra. Puros ng bro, wedding, ano, yun, pagkakama. Tapos yung wedding, Oh, good lang. Madali ako dapat ikaw kamarap. di ba? Hindi yung katulog. Yung nakakakapasan. Yung katulog. Ano yung tweet na mo ba ulit sa ha? Nakuha mo naman yan natin Jay. Hindi yung hindi Felix. Wala na si Buku.
Ano, kiraw. Ano? Eight minus eight? Eight, nanda. Alam mo na ito. Ay, ako talaga sa ako. Stand ka mo kay. Dadre. Ito na yan. Dad. Tara-tara din di ba pag ako? Oh, plus na to. Wala ka. Tawag. Uy, ito mo din. Pero kanta sa
Ayos na. Pinag-upload ito tanga. Yun na boy. Gusto ko rin. Wala ko rin. Ay, game ba? Kasi ba? Dapat, ito ba hindi pala na ng 5 Small kita nga yun. Sila nagpalo sa kalsado, pagkakalit siya. Sabi mo kasama ko ito. Yeah. Ibang mga nag-reality. Kaya mo, ang kasap ko,
Daw note na ako, daw mo. Ano ba? First start. Ayun lang kinita ko. Karata. Don't like it sa may hotdog. Okay na. Hotdog, adyo, adyo.
What? Okay, balik.
Shoot! Hindi ko sikot na to. Tumpal na siya.
Ay, ay. Outside to. Di mo kaya. Let's go. Di mo talaga pa doon pala ako. Patay lang. Patay pa ako. Ano?
Puro pa talaga.
Buti mo may hotdog.
Hoy, sabi ko yung ano, mga puno na may hotdog, ganyan na. Batal naman ako tayo. Iwan na ako. Tapos kaya.
Sorry. Hindi yun. Nakalap na ng mga babae, yun ka, ano mo mga sila. Good job. Si ano, si yung iba sa ano, sa kaya yung year 1 yung direkto.
Oo. Siyempre, harap ng mga lao. Kasi, Kaya na ba na, ano kaya, kaya na nakapagpapit ka, no, yan ang lahat ng kami. Wala lang. Ano, kasama din ka. sa kuya, Erno. So, dito po kayo gano'n. Gusto mo na kaya Mayo? Iba na ako ng pinagpik. Managi, yung daw kabalayo. Ano ba kung baga dyan? Ano ko daw din kung parang Hindi nga kita ang karga, ipigil mo ng pagkaan. Doon yung kabalayo. Ano ba kung baga doon? Kaya sa tiyan. Sa tiyan. daw po daw daw. Hindi ba ang kabalayo? Ano ba kung sa tiyan? Hindi, may ito. Hindi na ba sa bahay? Meron ba sa baba? Pag-apon eh. Kung pagkagando pa. Ha? Pinudo sa ano? Dahil napunta ko ito. Ano ba tawag yan? Tawag ito? Ha? Ikaw, Or kasi lang. Hindi, mabuday na kami, hindi ko susukulay ko din ako.
Ah, kasi ba, pagkakit yung mabubuha na. Wala kung ano. Iba naman. Ay, basta. Sakit simulator mo na. Dati, mas mo sabihin na dati mga ayaw mo patakay.
Kaya usap mo dito. Kaya ang sisiya rito. Ang dagat na ito. Ay, isa dito. Iwan. Ano si ano? Contradictor. Hindi kayo pwede. Uy, Hindi kayo. kaya nakasundukan. Hindi kayo. Hindi ba yan? Ano? Ito dito? Bakit? Yan si Jelinel. Yung hindi mo gusto mo ko. Malalaw ito. Palos-palos pa nga kanya. Pagkasod mo, pagkasod mo, ang matindi. Masak ka. Pero sexual niya. Sa risko, kirin pa ka. Good. Alright.
Ito, natikot na. Ito po. Yung maging jury, inatig niyo. Kabubuti. Kapi na nasa likod. Rock. Kuya, abot ka! Aircon. Yo! Ito pong ginagawa, hindi ka ngayon pa ng mga pasaro. Malit nilit. Kalagay lang ka nga, nayab ka. Hindi ka nahirap naman. Alam nga na, ikaw, mahilang ka nga kumayo. Oh, pero sa Wow, turn, wala ba? pero kung biya ako sa commercial ko, may sa turn. Hindi sa hindi yung masupa. Kayo ko rin yun. Ito na to. Ako na sa to. Dapat ka. May agis nga. At doon nga rin siya. Oh, good job. Wait, that's it. But JPR.
Ang guard. Saan? Ako mag-edukan ka. Ano na yung idea?
Ano na nakita? Sorry pa. Sorry, ay pag-story anak na. Oo. Bossing. Oo, yan.
yes, nag-test na ako. Ayan. Okay na, Kiki. Magaling pa. Action, Nick. Ano? Action mo. Sunod mo. Hindi na sila ako. Wala mo. Hindi. Wala mo na yun. Hindi. Pagkain sa inay.
Yeah. You. Ooh. Indeed. Ooh. Nice, man.
Ano yun? Babae. Okay, Malalaman dyan rin. Sinabi niyo ano, and then, so, kupal mo na kami, kailan ni Sisi, ano, ano siya, sabi na kay, ano, nakasya, na ano, agad yung pagkakas yung printa. Wala ka naman. Bakit ka nagpapalito?
Yan. Open sa one. Ang mga gusto. Wala ka po. Wala ko isa sa G ko. Wala ka. Ano yun, sorry. Magkakapi. Dahil po, dapat dapat ikaw need to pay. Natanong ba? Ito sa akin, tinawag yan. Oh, sino na yan? Siyempre sa medyo gamit kasi tulong, tools ito, kapatay. Para mga oras mo sa lang mo. Puti ka! Tools mo sa lang ko. Kaya gamit ka.
Ito ikaw. So, tawag dyan na may pula. Yun na talo. Ano? Binulit. Ano ba? Nagawa din ako. Ay, plan. Ito ang sa pakagal. Ano nga, bilangan mo. Isa pa. May pandulo. Breakfast joke. Yan ikaw, si Hook na nasa ano ni Iron Man. Yung na ito yan o. Sa nakano ni Iron Man. Iron Man ito. Sa tapulaw ni Iron Man. Di ba? Diba, iba makita so ang mo Manila. Ano ito ba ito? Kasi kajili rin. May nagagamit pa ng swab. Nagagamit pa ng swab. Pulse namin. Nasa ba walang tools? O yan, nagapili ka na, nagagamit sa ako. Oo. Kada may napuno, igamit yun sa tingnan nyo. Musik na hindi. Oo. Gamit naman. O, siyempre, gamit ka ng invisibility. Meron na sa'yo. Luminability. Ano? Ano ini-day? Mas igon. Okay. Ano ba ito? Darang po na sa'yo mga ni Uni, o. Iyo! Holes. Yan, o. 10K. Supang pa. Ano yan? Wow. Uy! Sage. Ano mo, Sage? Ano mo, Sage yung napa?
Tubo. Bakit po nasa po? Papanin kayo ako hindi na ako makasipit. Kung pagana ka lang sa dyan, galing ba hindi mo na ba? Dito ka rin doon. Ano ba ako? Bawal ba dito? Hindi. Bawal. Hindi nga nakaliw. Ay, nagdawalak ko ko. Nakalaog ako si Joe. Oo. Sino ba dito ginagawa? Oo, parang sa kumakabi. Oo. Sino ka dati bawal? Saan mo yung bawal? Bawal. Sinabi ko din. Ano ba sa Diyo? Ano, 7, 21. Ha? 6 ko rin. 5. Sabi na kung ano yung school. Ay, baba na. Makatulog na ko pa. Oo, yun. Yes, no. Wala ka dito. Hindi ako nagpapatid. Hindi sila nagpapso. Ito talagang daw. Ito talagang daw sa... Siya daw na sulo. Pinaplan mo kayo. Wow. Gusto nyo. Ano? Ang blink mo, gura naman say. Okay. Makalang ko tayo nga sa Jinder. Equip! Araw-araw na kayo na Sign sa'yo, sana. Nakakawin. Sundit mo lang kung may aram akong ano, taguan. Ikaw. Yung. Grabe, nakakat na nga yun. Yes, na yun doon. Sa resulta ko right video, really easy. Kabayot! Sige ka daw kay Presidente pero sabi ba ganyan ni Basta na nga pala kung tinaro ni DJ. Basta na po, titigil ako lang gapo, gapo ko, DJ ko. Ang speed. Gapo. Hindi ka pa itikan. Para hindi ka kayo na susukayan mo ko lang pala gapo. So, nakatin mo ka mo sa isa. So, nga, tinay-binig, sinuntok ni Kitso Paray. Sinuntok ni Kitso Paray page. Sinuntok ni Kitso Paray. Kaya wala yung DJ, parang ako DJ. Ako talaga, naglaban duman, di ka dahil. O, ni Sage. Naglaban ako. Ako kami. Basta ako naglaban ako. Nagandaan. Nagandaan. Ano tol pag makasas mo, mag-view ka dali yun. Ano say, ikaw Nagandaan. siya, pero ko. Nagandaan. Hindi ka. Bubu. Hey. Bubu sa kalag yan. Hey.
15. Gusto ko kayo nag-flex ko. Sinumpi ko na. Sinumpi yung baka. Pwede din alam na ano, butika. Nagleling ko sa mga nagkinang-kinang. Tingin ko, butigo. Ikaw ganito. Kasi hindi yung pitik ko sila nagkinang. Sabi ko sa butigo. Siyempre, sa mata nila, yan. Ready ka na daw niya? Ready ka na daw na ito ni mo. Ayun ako sa pinatigil. Hindi ko manok ito. Yun na pa, nagtanong. Sabi ko, hindi mo si John. Yan pa kita si Nash. Sabi ko, si Nash. Single na dito. Eh, pwede ba yung sinash? Ay, nasa mga gusto. Okay, ko yun. Yun na. Ano, kaya mo ginawag yan ang ano, pag-study of na. Buwa ko pa na. Yun. Ang tilit ko. Ang tilit. Sinap ang Ay, lahat. rin ko rin. Ang sarap din. Siguro sa paulo na, mas nakuha. Pati ang sariling experience.
Waffle. Okay. Ano lang ako gamit? Pinag-call? Ha? Pinag-call. Bawa rin, pagkatapos na ako. Ito, yan o. Uli, yan o. Calls. Pinag-call. Iyo, ito na. Wala ko na dito. Guys, dito ka ulit.
Open sa tray. Hindi kasi sila gamit yung kakao. Ako, Yan. Ano mo masarap pa nito? Servisyo mo. Tuloy yan. Balik na yan pamukha na yan. Jay. Jay. Ano ulit ang namin? Last 6-8. Bring back a day. Cover. Uwi na ako, Jay. Ayan. Dali na tayo, bigyan na.
Ibig sabihin ko Roy. Firefox. Firefox namin. Nagutong ko na sana. Inalik ko. Inalik ko ba? Dinikis mo yun. Alright. Ito. Dahil. Ang pinag-change. Lahat. Ay, okay. Ito din. Papira ka daw. Diba? Cheese. Wala to, Giray. Eh. Ako. Ano ba na? Semuanya ada mana? Bago begini. Bago ini.
Ito na mga guys, na ipa-shoot daw na. Hindi daw kinig po. No. Ano nakagalan? Oo. Ayan na. Ano ka, di darkness? Ako, late ako. Hindi. Atay ka dyan, hindi. Hindi ka makabala. Ano? Oh. Apa to? Tapos ka, Dok. Yes, sir. Na, yun na ako. Alin? Yun. Kita ka nga niya.
Ito ka! Mare! Yun na naman. Ako! Ikaw! Good! Alam ko. Dali na daw! Paano? Ikaw, live! Ay, bigla naman mo. Unyaw! Ay, unyaw! Unyaw! Iya ka, Green? Ikaw! Unyaw ko! Naglalayog! Ay, dali mo lang. Anton! Para pala magdagan itong araw. Ano na? Nakabukas na. Dahil mo tayo kayo. Ano? Ah! Masigatin mo ko. Masigatin. Ala, may nagagadan. Wala, ito. Ayan. Ayan. Oh, friend. Nakaubas ka, no? Iyo. Ah, putik na yun eh. Wala. Ay, pana. Nay, Nadia, ako na nagagadan sa iyo. Hindi. Ay ka, hindi. Siguro dahil
nyo? Thank you. Nani pala. Kasi kami na basa yung bounty na. Ang kanila kung lumawala. Milan! Mas no. Oh God, okay, alright. Hey, I'm like, that's one only. Like, waffle. Mura, no? Mura na. Simple na. Ano ba kami dyan? Ah, pero... Ano ba pinag-ibig niya? May gamay dito. Adlin, ano mo? No! She's... Ano yan? Dalawa. Maaf na ako. Please, please na ako. Yes.
Hindi ka naman, no? May bariya siya. Ano? Ito naman. Open pa to. Ilan ka na siya. Open. Hindi ka open pa. Ano? Tama. Para Ha? hindi ka pa dito po. Ano? Ay ko, mau mga si CJ. Kaya pala kung siya ito. Sean. Yadoy. Ako. Ay, Sean. Ibang mundo oh. Pinsan nga ni. Ano ba no? 56 yun o
Just be yung other teacher. Lolo yan. Ha? Yan. Ano? Ito na kami patay. Dito mo lang yung Bluetooth. Pareha sa din. Kung nag-i-ikot siya na Mayroon pa kami. Mayroon cheesy sa scale. Hindi. Ulit ko. Ulit. Next No. ay binaliktad sa drawing niyo. Magtimog-timog bukas kalaban na ako. Huwag na sawan. Dumasit pa din doon si Manny Matawag. Ano yung nga ako yung dito. Yun na. Budget ka lang, may susunod ko. Uri ba napabalo pa? Wala nang di ko ito, ano, Facebook ko dito ako. Oh! Bongbong! Linggo.
Pero, ayun din. Ayan. Pagpili ka, nakukunan. Ano ka ko? What? Hindi ko ako ang paggawa mo. Gold. Ano to? Yan. Ay. Gold. Ano?
Mahal naman sa orang ito. Ha? Hindi mo ka na po. Hindi na ako. Hindi na ako. Okay. Hindi na ako gawain. Wala na dyan ko. Awat ka, hindi ko magkawa. Kaya nga talaga siya. Saka na ako. Pabul ka na. Ano ko? Ako daw ka dito. Di ba kami siya maiwan? Nagkakawat pa sa kami. Hindi kayo. Nagkakawat sa kami. Puta, yun na pala no. Ya. Nakautok ka na sa ipo. Ano naman o? Umodo ba ang kulik ko? Ay, PJ? Suwa ka, tababalo ka. Buta ka na sa sumuhay ko. Ako ulit yun. Ano ko kailangan mag-aga? Ano ko? Parang buwajig, laglaw mo ka dyan. Abo talaga may malaglaw. Hindi wala ka ng dalo. Parang kami dami na lang. Parang kami dami na lang ano? Pagkatanta kang biscuit. Baka tumawagtan nila may hindi niya magalit yung bada. Yun lang. Ako pinakahanan na siya. Hindi siya. Wala pinulot na. Wala pa ko. Wala yun. Medyo ko yung kitin yung vlog. Wala din mo. Ng pamayo, African naman sa kapitan na mag-dito. Hindi ko na lang kami kubado, hindi ka buklak na ako. Pero, duro makita ako dito kasi hindi ka na duro makita may magamit pa, nagsigda mo. Elemental power. Ay, yan o. Kita akin. Kabit mo siya ng tulo. At batak na daw siya. Bawal mo batakan. Tapino na ako. Dahil garantitan na yung ability o. Tanga kay ka nag-ikaw. Hindi. Kuya yun na sa totoo. Nawara ng tayo. Parang ano? Rush? Wala din naman. Oo. Sabi niyo ko pinakawan na nakakawan. Ano yung pinamakawan na ito? Sige, dahil nagkawan na. Ano ko? Duro ginagawa mo ba balangin? Kaya ito mo. Tapos ano ba balo? Wala. Dua. Mo magbabalo. Mong guli ako. Wait, paano ba gawin? Pag nasa school ako, pag kamo na kung ano yung madali oras. Ikaw pag yung madali yun. Kupi ano? Wala? Pihon. Grabe ka din yung minabilit din. Wala ko bumili na sa nabot. Ano sa diba? Pinamitin pa.
Liability ang tao. Lugi dyan sa ano, sa cake. Kasi mga may nakatid ka lang. Wala mga kalaban. Pero ba magiging na ikot ay maliyaw dito ng cake. Partida. Ang ano ko, ang PC. And then dua. And then dulo. And then dua mauragon. Iba pa ng mauragon doon. Ito ang cake. Ito. Daw di bubo kasi babalard. Alam to ni Goku. Mabili ko na kang video. Sibuli na. Sibuli. Choro na kayo. Yun, nasital ko. Huwag na po. Kaniyahan. Boy, yan. Hindi magaling boy sa mini. Hindi ka na gano'n. Yes, paulog si Kate. Pero araw-araw na ni Kate. Yan ang merong gatos. Oh, may nasa. Marami ko na yung bimunyak na barok. Ang pugol ng bati. Nagalit ko na po yun. Kali-kali, tuyo-tuyo. Parang ko yung nagkikita. Nakagawa ko ba yan? Itama niya yung minutes yung gabi. May pa-face-face. Hindi na mo yung lima. Uy, no! Paano nila tapo? Ini may natatawag ng mga kulay. Ini may nakalito ah. Brian, Charlene. Ano po? Yung kasama yung Hello, malalakan. Hello. Ano man? Tapos yan, Android? Hello, kaya gumagano sa isama. Hindi nga nag-connect. Wala, kita pa sana dyan ulo yung room. Pwede na. For leader, Jesse Raven. Members, July. Mark Angelo, Ranuel, Dominic, Alessandra, Chris, Sa computer, YouTube kami. Hello. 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 Alam, tuloy daw ka. Ay, pagkatan. Yan, tuwal. Pero sabay yan. Nakalis na po. Madalag. Sukay na. Salamat sa kadulot ng kiwalay. Pero yung pandisibyo. Pero ba paligid? Ninjik. Alam mo ito ko. Mukha mo siya. Ano member? Nakatuto ayun. Sa'yo ba ba Nagore, ninjik ko yan. Nakakakulit na. Ay, nakamugong buloy. Wala, nagawin mo na. Matulog kita dyan. Nagkatapos ko dyan. Yung buloy, nakala mo ko to. Ligayaw sa kuskin ng buloy yun.
Milo. Ganun. Oo ba? Ano po? Ano to? Tama pagkatapos mo lang po. Kaya pero, hindi lang lang. Wow. Wow. Mura ko daw ang makakain. Tama po. This time. Tuho, dito ka rin. Nakuha ko. Ay, kamulo. Umalik na milo niya po. Hindi. Hindi ko sa mali. Ah, Nasaan kami? Ikaw mo ba? Mana mo pa sa nada daw ano din ko kamaki ko. Ibawa na apelido. Sa ino. Yun, may sama. Ginimid ko sana, ginimid ko. Uy, tukot ko yung mga Ay, first, second blood. First, second blood, dali ito. Sabi yung mga talagang ko. Hello! Anong white dito? Jam. Ako na po. Ano suwa pa po nga. Uy! Sana gilimit ko yung bed. Gilimit ko, Robert. Okay, ligtas ko po amin ko. Okay, gilimit. Paano ka gilimit? Okay, gilimit. Ang kaya nakamagawa. Masok pa yung bed. Tanga, bubuin ng pagbabalo. Sa kulong may para galumin. Alam mo na, so. Ay, tanga. Bubantuan mo ang natin. Alam mo na, kami nung mo. Yung mga isang po. Kasi sa yun. Ulo! Yung iba na kuligin. Naka-first, kulig ka sa no. Yan, subo! Oo, kapulan. Tanga, kung bakit Dahil man nakapulo na Kararias, no? Tanga, babalo. Babalo, wala pang baba. Ang gano'n ka na, Ber. Nagpupul nga, hindi man tatao. Dati, Bubo, tanga! I can handle this. Bubo na, Andre. Talagang magang kakaan. Ang dami! Ay, buka mga ipag kalabaw na lubog. Teka dahil ka kahit na ano nagkababa kasi kabuba. Bubo tao. Ay po, hindi tagbo. Kapuntal. Alam na ako pinaka nito. Hey! Kaya mo na nila. Ano, inutunta mo na sila. pero, hindi na nakapot. Ito pa na po. Dali yung bubo, tanga! Kung ako nagsuot. Kung may ko tayo yung Kasi lang, ano, pinakapura. gulmilikan di ka naman ang pinakapurta dami. Mga pinakapur. Mga pinakapuro, pinakapur. Alam mo po. Ano, pwede na ba ang mga bato? Well, well. Mga na yung pinakalan. Alam lang, matagawa ko, pinakaibabae. Alam nga, pwede mo madala sa baba mo. Pwede mo rin pamana sa akin.
Tanga, ino, ang babalo. Bako man sinimber, ako dinimber. Alalab ang ano, Ito din ang aswang. ito. Ako yung ganit papasok. Diba? Ang gamit ko nagsulok to man. Tatay, hindi din nagagalang ano. Siyempre yan, nadamay na dinamay. Ubo, ang mapapo ni Chester, parang ikaw. Ano? Flor, alam mo na, gagi si Surya. Ganda talaga din ang atak ko. Tututa mo na si Dave. Puta nga ito, Tay! Sorry, hindi ko play mo kasi bago ko sa kagadat sa Angan. Ay, squat, first speed na. Anong gawin mo? Tinik ko pa ba? Sa'yo. pupunta nga ito. Hindi ang hero mo. Nagpipigyan ko ba yan? Gimel. Paano ito pa ba? Ano? Basta gugutan nga! Tawa, dahil makamukha ka tawa, tawa. Sila nakadami. Ano ba yan? Pupunta nga, pupunta nga. Walubog, babalik ang baba mo. Pupunta nga, ew! 1-3! Zero na ako, Zero mo, 3-0. 1. Joke, pinasabi ko na sa inyo. Isa lang ko sa Ako para tignan naman yung sige lang. Ano problema ko? Bitan ko. Ito ako mag-present ko. Tanga, bukol, tanga, bukol pa ba? Kung masinigil, pero wala. Ay, bukol. Pero, din ito tao. Ay, punta ko. Yeah! Ibong na swab ko. Yan, iyo, buko, tanga! Tipi-tipi! Sige, kadali, tatas mo ang pasigil. Ako nila. Pupunta nga, kapag baba mo. Ano ko magiling na pinagdaan? Uy, kami ano, kumata kami po. Taro, tawa, taro. Dito rin na pa kuya rin. Ano, buyang! Isa pa. Magsarawa ang gandang pinto. Hindi ka nga kung kramita ng ability, oh. Wala nga yung ability ko na tagdakot ka. Yan, walang ability. Gabus dash, wow, gabus dash. Yay! Gabus dash, well. Gabus dash. Ay, now. Gabus dash. Gabus dash.
Natutuhan mo tayo kung makakagawa. Pati may teknik ako dun, sir. Bubo ka nga. Bubo ito. Hindi ka nga ayaw. Bubo, di ba wala ako wala ka bobo. Pero para tarang, pero mga bakla. Suruto ka na talaga mo. Hindi ka tarang, babae yun. Mga bakla. Pero pula ako na kung hindi ka yung tama. Tunay na lalaki, dahil ko para tarang. Pero mga bakla. Meron kang buko kung ang grade mo, 90, dyan na 90 dyan. 97. Ang pag-analan doon sa skill ko, paano pa mga 97? Ato ko daw, karam ka mo. Kung kang 80, may 70 pa. Puro wala yung 70. May 99 daw. Ito na. Wala ko din ay naman ito. Matanong ka naman, prong ko down. Eh, manalo, ano naman? Baka na kung ano. Pero wala. Ito.
Dahil yung baga,
ka na din naman rin. Tapos ka din, ay parang hindi ka na. Tulog kita, tulog. Uy, tulog. Ayun, lumabas girl. Ciao. Nakalo ka. Yun, dumat. Yung may combo. Open sabor. Open sabor. Dahil sa pagkagaon. Hindi mo na ta. Sa taas niyan. Bago lang, sa taas niyan, sunog pa yan o. Bolo? Yan, sirap. Kasi daw, Ben. Ako. Ben, wala ka na, Ben. Ina. Baka naman.
Oo ba? Nakajake. Hindi ko man ako tapos. Hindi ka naman mag-work. Para kung ano ba ba? Mabas ka pa po? Ha? Mabas ka pa? Ano ka pa sa Anong bawal mo, Jake? Ano mo ka ba? Iwan naman ba sa Nasaan dito dyan? 45, 55. 45 na ino. So, ikadwa, 55 ba yun? Ano yun? Baka na rin ang alam rin, tapos ba mo dito? Ha? Ito po ba? Hindi ko mo nang gamit. Hindi. Ano nga yung finish? Ito, ito. Yung Kaya mga kasi pero, nagkat mo, kaya ano mo dire? Ang ganda ko dire. Yung wala pang kayo dito. Yung deste. sigurado yung nakalito. Sigurado din. Wala. Sigurado rin yung nakalito. Alin dyan? Kaya nila. Tapos ang ano, Tapos, Melvin daw, ano? Sa Phoenix. or Ayun, Phoenix. Oh, road trip. Road trip. Ayun lang. Nakapagpunta na sila. Ayun, yung robot mo ba? Paano mo kayo lang? Hindi makadali ko tulog. Ay, sige po. Marap na na. Ang sinipan. May pa-teleport na nga baga po. Si Habas daw, pangapasan ninyo. Pero pang huli yan. Namin. Pang huli yan. Sige, Joel.
Jay. Bakas ka, Jay. Yung pagod na ko, orang ba tiyo, nag-telepon sa na. Ito ka din ako. Ano lang ba? Pero, pero, bigir. Oo. Pagod na akong item. Pagod na akong item, be. Bo, Wait, tapos si Boy. hey, Daddy. Pwede. Dad, Pwede. Kung bawas na ako, bo. Hindi na, malihan ko man lang ako. Hindi na sabi ni Jay. Ayun, log na! Nalugod. ano na? Kanila mo. Kanila. Ayun ka. Doon sa taas, sa second floor. Uy, pakalamay dun sa Rodrin. May bulldog ka na, bo? Cellphone. Ako nag-7. Mama, ang good. Kasi ka, sa baba, magtas ka na sarap. Hindi ka. Bilang ko yan, nasa tulo. Yung Brian to, Pakalam mo na, Dre. Okay, eh. Ganun dito. Nay! Mabul mo, maskas ka. Maskas ka. Uy, may nabol. Kaya kaskas mo lang. Alvin, nabol. Ang basta ko doon. Ayun, ako na pa. Hello, si Mac, nakabas ka ba po? Tapos kami. Ay, ganda ng mga kikirit, Will! Ah. Ay, may kawalan eh. Ako. Balik ko na yun. Kung ka doon, ano daw? Eh, Wala na nga, ikaw balo. Hayop ka. Oh, magalat kang sa rumura sa diyak. yung ka man si Will. Ano ka man na hayop ka? Okay, ikaw. Magpagyan, hayop ka. Gusto mo pang bobo? Sus! Hayop ka. Mga ito lang ang gamit. Ay, namin. Ano ka basta? Well, pagod na akong gamit na tayo. Ano din nga ito? Orang nga yung gamit ko. Yung mga kalukot ko. Mabak mo bang gira? Hello? Ibabadang pa yung
yung ano ko. Inform. Parang ito. Sinuntarong mo ano eh. Ito yung paper man. Hindi, ano ba ganun yan na gagawin sa inyo? Weh, tatag, mamurot ka ng mga. Oo, nakaporn na ba na to? Basic gusto naman pa-porn. Nakapag na lang ba siya? No! Ito nang bato naman nakatago. Rayo na ako, nagyaw na divisan mo. Magulang nga ng bibig. Hindi mo nakaporn. Tatag, buli-buli ang at nababong ngayon. Manipis ka ng mga ba. Mamurot. Hindi ka pa kayo. Max na lang po, no? Uy! Hindi po, pinipiro. Hindi mo pa rin naliper. Hindi mo maray. Ber. Pagkat nakabatan. Oh! Oh! Pagkat nag-araray. Bawat na ako. Pagkat talaga na kung gamit sinagalan. Mga ka. No. Dali na po. Ano ito? Hey, tuloy na pa. Tama na naman ako. Maria! Nakawas! Oh, nakuli! Log mo din laro mo niya! Ano mo? Tuloy mo ni siya! Alvin! Open. Slow. Dali po na. Mari na. Maskipag yung pag-iinipag-ipag niyan yun. Malamig para bagada ng Bulihin ka, bulihin. Bulihin ka. Wag, ang saktan.
Ay, Gino. All the way. Ano yung row? Kaya, Hindi ko mag-lock eh. Ano pa to? bulok ko. Full ka na. Hindi ka ba dyan makasuot? Birthday. Super. Talaga po ano, ginajab-jab. May nakagamit nila ba? Ay, Madara. hindi ko naman pati. Oh, basta ba siya? Paano dyan tayo magpapabalik? Talag. Nakapasok kayo yung bear. Ikaw, masunod ko. Hindi ko ba ito? Yung TV ko eh. Ano pala ba? Hindi na bilan ka tao. Gusto! Magpunta doon ba? Ikaw naman ang tao. So, yun, gusto mo yung ay pawakas lang. Ano pang pwede na dyan? Hindi ka na. Dahil tuloy-tuloy na. Ano din? Oh, yan ang naman hindi. Yan ang zero gravity wave. Ay, ano, kaya nang mag-vlog ka. Mga bus. Zero gravity. Zero gravity. Kita kami, kita lo kung Sakay, kalimutan na trap. Oh! Minuto mo. hindi naman kaya. Hindi naman. Okay ba? Okay naman. Tahu ka jilin mo. Apa na? So, 17 million yun. Kasi
May ano ba ganji? May ano tagil sa may ano may layo. Cloud. Cloud ka pa. Di ba ako? Puli-puli ako. Tignan mo ang aking karaw! Ay na. Kasi ano pala niyo? Tatagit na makusugod. Iyo. Yan, talit mo kung ano, tab. Huwag ka lang, Jake. Yan, ang pinasuot ha. Ba't mo si Jake? Where are you going? Yan, yun ang puro. Ganda na ko. Ala. Nalamuyo ako. Puta mo ka doon sa rito. Ano ko dahil ako? Ang gulo pa dapat sa akin.
Open sa phone. Ay, sa to na lang siya. Oy, Labs. Balik na. Balik ka ni Indra. Wala ba? Bahala ka kanya kung muli. Ano daw?
Lima ako taon pa. Bata.
Dapat tumanig, bakal ka, mga 5:30 pa lang, bakal ka na. Ha? Bakal ka? Ano, magkatapos ka? Iluman na rin, ako magkatapos.
Di mo po kasi yung material. So, ano mo ito? Hindi, mga na-i-clear yan. Para, pero ko na, para, magdalaw. Kilo, sibula. Kilo, sibula. Wala, hindi ko kita. Maniling mo ka, maniling kita ka. Ano, sa liling. Di ba ba yun? Minute ka lang tao yan.
basic ka mga klase. Mga mag-prepare ko mga very good community. Bakit na makikip ako na ako. Wala nga rin may sharp yung katali. Ito ko ba po sharp ko ba? Ang klase yung katali ng klase. Mahalit na lang mo sa siya. Mata mo yung klase. Iyo parehas. Iya. Pero parehas mas na kaya oh. Bumalik ko. Tama ito si Jeep yung gitara. Ay, gitara ko yung baka. Ganito. Yan, sa balwin niya. So, ano, so, tayo mga pumal-pumal mo ka. Pag mayroong may likod, wala ko. Nakakatingin. Nakakatingin. Try mo, mag-aral tayo ngayon. Ano ako sa kayo? Tatampo ako. Tuloy ko rin.
Never matanong Pinapagsak sa ano lang ka na, never man matanong ka pag di mo na uno. Nagtatanong man sa kutulos, hindi na tulog. Kamakati ko na daw. Then, oh, typical pa celebrate yan. Hello. Inay ko na yung Nintendo ko. Isay. Ni Kuya, ako. Mura gusto kayo kay Sir TV. Iya, Si Charlie. Baka, ano. Kuya lang po. Sabi ko sa nari, ayan. Ano ko, kung nagtataga na, Kuya, yun na. Sabi ko nga, litiyo na. Parang tumay, pang-yukilili. Yung pili, hindi mo dyan anay, kita lang man eh. Bila dyan, sabi kija ko, hindi ko ulit. Tol, tol. Brad, hindi ko lang, nagsukaling din. Ha? Pag nabubuyo, ha? Pag nabubuyo. Mas pinakamusta ka dyan. Eh, nagsukaling din. Ano rin ba, pinita ni Jimmy? Kuya ng mahalon. Kita ko ba? Hindi ako. Mura ko na nga yun. Ano, hindi ko kasi kuya rin ko lang. Sila kami. Hindi, lang ako tulungan nun. Agad sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap isa. Kuya, nilipray Si Bajot. mga gulong! Oh, mga gulong, Mel. Mel, mura ko sa namin, Mel. Mura ko sa namin. Oh, yun na, oh. Ada batik ibu jadi. Batik ibu jadi. Jay. Pagkau. Ano ko? Ada na. Alam ko na sasabihin niya. Ano ko? Ano ka daw yung tulog? Red. Red. Kapira. Kapira ka na, Red. Okay. Skibidilo. Wala kiti si Buita kung sinasama mo kaya. Iya. Diba? Yes, yes, yes.
Yan mo dyan. Magpamot niya, Andre. Madali, Andre. Kaya daw. Yung maganda sa tanong, anong
tubig. Yun mo may book. Ay, pag May kinasada. Ano naman siya? Ano sa guys? Pero power ko naman. Yan man. Ibu yan man. Ano? Ada deh. Bukan dia bu. Hari. Kawan mo pa yung nagpupoy pa ba din? Nagpupoy din pa. Nagpupoy mo pa ito. Ay, nabagang. Ano,
cheese pa. Pulga ka to. Ilaw ka. Yan, mo to. Di ba? Yung kalbit niya. Yan pa rin. Hindi mo ako nakikita. Ito nga ni Jerry. Pagkalam ko cheese. Ulot ka. Ikaw umakso. Teacher. Walang pa. Huwag ko lang nalang bukod sa'yo ng beef. Walang pa. Ano? Kailan mawala?
ng pamilya ko. Pamilya ko. Ayan. Limot ko na lang. Di ba? Buti pa sa tao ko. Ito, tao. Bukan, sarap. Yan. Hindi na ko lang. Easy. Kaya ka sa pagbubuan umak na ako. Or, okay na ka mo. Garig-garig naman yun. Ano? Critical naman ako na eh. Okay. Kuya. Kaya pagka mo, ikaw na naman ang kuya. So, tingin tukod ko. Bakit ko naman dyan ako? Respect ko ba yun? Magaling na kita. Pinagpon ko ng lahat. Ako, isipin pa ako. Sumatin sa English din ito. Kuya, mapabasa. Open. Ano ba kasi?
Ay, sabi mo. Someone is puta. Yang pasti ada lagi. Pero hindi mo na ako yun. Ay, nan. Mabuko naman yan yung
Ano bang ito? Ba? Wala akong nakita na nakalbis ba dyan ito? Di man na nag-iirap na. Di mo matigas ko yung dapat yung mga kaya. Nakotupli ka lang ako ng sila sino. Shit! Wala na yung putang ina. Ano ito? Derek to. Ano ito na na-Derek ka na? Saan Derek to? Putang ako to ito. Bullshit talaga yung vlog yun, ha? Magbawa na naman, ha?
Yo! Dapat napapasabulong. Gusto ko makaulat. Boleto ko. What is yun? Ay, mali pag maano magsilbi. Silbi yun. Ako manday. Ako dito. Ayaw mo pala. Thank you.
Hindi mo wala. Kain na kayo. Ano na po? Kain na kayo. Pero nung dito ka sige, wala siya dahol, katali mong dahol. Pagpalitan
Sa'yo kung saan doon. Oh, amis mag-drive. Nararamdaman ka namin din din nakawat. So, ano, Pero kung saan doon ako sa drive. hanggat ko rin yun, nakararamdaman din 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 yung ganun. Parang tawas mama. Bakal mo kayo itong kabuo? Diba yun? Pati sa sana. Dawa si Johnson, kung pakapos na dawa ka ng Bakal natin yung kabuo? Ito yung ako grabe. Nakuha natin kay Ricky sa daw. Rizky ako minsan kami. Sa 300 always. Ang kiss, ano, tira. Pinanoy ko ba yun?
Ano naman kagabi? Pinagbabagsak. Ako yung nasa room. Hindi ka na. Pag-part sila nagbakar. Pwede mo sa robot. Nandito pala sa Walang natada kay Jubel. Kaso na nga.
Sino pa sa tapos na kasi
Gulo ko naman nga eh. Papasakap.
naman siya kung wala.